last dumating na po yung aking Malone na in-order ko sa online. And guess what? Ang dami nilang giveaway. Okay, time to open it, guys. Unboxing. Actually, regalo ko po ito sa sarili ko. Oh my God. Let's try. This is bali meron silang promo pagka sa Nordstrom. Smells good. Pero napansin ko pag tumagal na, siguro magpataan ka lang ng mga ilang oras, doon mo talaga malalaman yung tunay na amoy o bango nito. Time for the second box. Andito yung mga gifts. Kasi ngayon, may promo sila sa Nordstrom na pag nakabuy ka ng 200 worth, may mga free gifts. Makikita nyo mamaya kung ano yan. Dito muna tayo sa in-order ko nila. Ito kasi is poppy and barley. My favorite poppy and barley. Unboxing. Ito ang ganda ng review nito yung nectarine. Nectarine. Spray natin sa kabilang kamay naman sa kabilang kamay. Mamaya hindi ko malalaman kung maganda sa skin chemistry ko. Depende rin kasi sa body chemistry Okay, I'm done with the two. Ito ang in-order ko talaga. Ito lang yung binayaran ko. Yung dalawa na to. Ngayon, time to open the gifts. Ang maganda rito, meron siyang purse. Oh, see? Oh. Ito yung isang gift. Wild bluebell. Ito ang isa pang gift. Second gift na nakuha ko. Yan. Okay. Okay, dito na nga lang pala yun. Tandaan nyo, poppy and barley, nectarine, and
blush. Ba yun? And then ito, white bluebell. Okay, English Hair and Pressure Cologne. Yan. Plus this one. And then, meron pa silang another gift. Anniversary, 4 pieces. Okay, sabay-sabay natin tignan. Sabay-sabay nating tignan kung ano-ano yung mga nandito. Ang kagandahan sa Joe Malone, you can actually mix them all up. Bahala ka na kung ano yung mga gusto mong i-mix. Okay. Wow! Ang dami nito, guys. Look! Oh. Ang dami nila. Oh, diba? Wood sage. Wood sage. 1, 2, 3. And this one is... Oh my goodness. Ito si Peony. Peony. Ang sabi nila, Peony. Gusto kong malaman ng amoy eh. Sabi nila mabango daw to. Okay, let's see. Hindi ko pa siya masyadong ma-appreciate. Let's wait a couple of minutes. Oops! So, ito lahat ang... Oh, sorry, hold on. Yan, bali lahat. Yan, bali lahat ang gifts. Asan ka na? Asan ka na? Ayun ka. Ano to? Basahin nyo nga. Body. Basta yun na yun. Okay, di ba? Ang dami niyang gifts. Ayaw niyo pa yan. So, review lang natin, guys. So, ito lang talaga ang pinurchase ko. Itong Poppy and Burley for $140. And ito namang Joe Malone Nectarine na 1 ounce is $70. Ang hindi ko mag-gets, ang presyo nito na 3.4 ounce compared to this 1 ounce is kalahati ang presyo nito dito. Kumbaga ito 140, ito naman 70. Kaya ko naman sila in order ng sabay dahil nga dito sa mga gift nito na super dami. Imagine niyo yan. So, by the way, ito nga pala ang gift ko sa sarili ko sa aking birthday next week. So, matagal ko na kasi gusto yung mga pabango na yan, naamoy ko lang sa iba. But finally, nagkaroon ako ng sarili ko. So, ito yung mga gift nila na naka-indicate doon sa, by the way, sa Nordstrom ko to in order. So, ang mga gift niya ay ito. Okay, hold on.
So, upon purchasing of worth 200 plus, ay meron kang marireceive na wood sage and sea salt body and hand wash 0.5 ounce. So, sabi dito body hand wash, pero ang dumating sa akin is cologne. This is cologne. Oh, see? This is the one. Oh, yeah. Body. Ano nga to? Body and hand wash. Kasi ibang ano niya, consistency. Medyo malapot. So, ito yun. And then, Peony and Blush Suede Cologne 0.3 ounce. So, ito yun. Peony. Kanila. Ibibigkas mo daw ng peony in Blush Suede. Okay? Ito yun. Yan. Cologne. Ito, hand and body wash. Plus, the Oud and Bergamot cologne. Ito yun. Pag sinabi mong intense, mas matagal ang ano niya, ang tagal ng amoy sa katawan mo. Ito yun. Yung mga black na ganito, medyo mas mahal itong ganitong mga klase. So, how many ounce? 0.3 din. So, ito yun. 0.3. And, ano pa ba? So, isa pa, yung stripe pouch. Ito yun. Dito mo ilalagay na yan, yung mga pre-gifts na yan. Ito pang isang gusto ko, yung Wild Bluebell cologne. Palagay ko ito yung mga kaanuhan nitong ano kaamuyan niya ng, kasi mahilig din ako sa light blue na Dolce & Gabbana. Yan, let's see kung ano ang amoy nito. Hindi ko pa ito na susubukan. Mamaya spray ko ulit. And then, ito yung 0.05 ounce na English pear and fresh na meron siyang body cream. Ito yun. Nung kachat ko yung sa Malone, sabi nila, para mas lalong mabango, kailangan pagkumbinahin mo, combination ng body cream at saka ng cologne. Yun, magiging mas maganda ang impact. Kumbaga, mas lalong tumatagal ng amoy sa'yo. So, yan lang mga kapatid. At ako'y very happy kasi talaga pa-wish ko para sa birthday ko na natupad. Mababaw lang naman ako. Mahilig talaga ako sa pabaw. So, that's all for today. And we'll see you soon again.